City Front Mall, King Clark, makapanaya la rin Comelec Angeles para ka rin magpasang Certificate of Candidacy, ban kanita, makatagal laking daratang May 12, 2025 elections. King mumunang aldoning filing ngening Martis, October 1. Kaya ka rin early birds ding Team Lazatin, apani muna ng 1st District Representative Carmelo John Lazatin II at tatagala alkalde ning syudad. Kayabing kayang katandem ay Vice Mayor Vicky Vega Cabigting ang poding apulong konsehal at detiding re-electionist ay JC Parker, Attorney Pog Sulier, Cap Nick Noc Banyola, Kapitan Chris Cortez, Edu Pamintuan, Alex Indionco at aspirants Adiron Pineda, Alfred Sangil at Mitch Bonifacio. Bayo lamig pasang COC, tinagun pa mo deti King Misa Amerapat King Holy Rosary Parish Church King Syudad. At king karelang panyatang, meging mapali, ing salubong dareng supporters amane naya karela. Masyadong overwhelming, no? Hindi ko ina-expect na ganito karami ang pumunta sa filing natin kasi hindi po talaga ako nag-abiso. So, napakasaya, no? Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta dito po sa mga kasamahan po natin. Mayakit naman yung suporta ng Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. king kayang kapatad, abisang mamalit kaya king posisyon. Bayo yung magpasang COC na para kongresista ng Primera Distrito, minuna ng inantabayanan ing kayang wali king Comelec. Kanya pong misabi ka din, impeka pa nabiling ko mo kayo, na, simple muna, na kung nano intiro na, ning kanakong profesor, itatangkuhan po ingkong ko kanako, sinabi kaya mo rin kaya na i-treat talangan ding egan-egan ng tao bilang constituent tamo. Tamo magpapabor hanggang kanino man at dapat magserbisyo tamo laging ating puso. Burida ka nung ipakit ding mi kapatad na pisasaw dang tataglus ing legasiya king public service ning karelang meyango na biyang pengari at dati mo namang alkalde ning Angeles at meging 1st District Congressman ay Carmelo Tarzan Lazatin. Kita ko po yung magandang katangian po. Ano po ito, no? Yung malamig ang ulo, no? Very calm ang kanilang pagseserbisyo at nakukuha po sa magandang pag-uusap kung ano man po yung mga concern, no? So yun po yung Tatak Lazatin. Apart from di takla salita, dakala-dakaling gawa. Uling mipalit lang pwesto ngayon daratang nga eleksyon, may kapisabi na lakanu at may kapami advice king balang metong. Sabi niya, Tol, kailangan yung mga best practices natin sa Angeles City, ipagpatuloy mo. Kung meron naman kakulangan, dagdagan mo. Kung sobra, bawasan. Sinigurado na naman Congressman Lazatin na magtaglus-taglus ingang mga santing programa king syudad, king kasalukuyan. Aparte kaniti magbuuya pang aliwang programa ang magpasikan king social services kareng Angeleños. Lagi ang slogan namin, di salita, dakalagawa. Ako nga, sana hindi na magsasalita, gawa na lang ng gawa, no? Yun ang laging nananalaytay sa amin na panahon pa ni Tatang Tarzan at na-inherit po namin kay Lolo Pelen yung pusong Lazatin at serbisyong Lazatin. Aparte king siyam abanwa o atlong termino apamanungkula ng Lazatin, king mumunang distrito, may kametong niya namang termino, antimong konsyal ng syudad. Ako po yung kaya kayong talasuyo, dyan nalumbang parungaw para kang CLTV 36 News.